Legit to, walang bayad. Please subscribe, TV Bisaya number 1. Isa pa, isa. Aywa. Sa Luzon, Visayas ug Mindanao, nandito na tayo ngayon sa Ninoy Aquino International Airport. Dito sa may Naiya. Samahan nyo akong lilipad doon sa may Mindanao area. Mindanao, abangan nyo ako dyan. Lilipad na ako dyan, TV Bisaya. Tara, pasok na tayo. Follow the lights that will lead you to the exits. For further information, please refer. Okay, nandito na tayo sa bandang likuran sa airplane. At ito napakalamig pala rito sa loob ng aeroplano. Papunta tayong Mindanao, mula Manila hanggang papuntang Mindanao. Lalapag tayo sa Lagingdingan Airport. At ito, nakarating na kami dito sa may Lagingdingan Airport. Ito, pababa na tayo ay napakasarap sumakay ng airplane. At ito, pababa na tayo. Dahan-dahan tayo. At maganda ang panahon dito ngayon sa Cagayan de Oro. Namin ko muna yung simoy ng hangin. At maya-maya lang konti ay nagpapahinga muna ako sandali dito sa airport. At inanamnam ko muna ang masarap na klima dito. At ito na, bumibiyahe na kami papuntang probinsya. Ay samahan nyo kami, pupunta tayo sa probinsya ng Bukidnon. Ito, napakasarap yung biyahe, maaliwalas. Masarap talaga ang simoy ng hangin pag dito sa probinsya. At andito na tayo sa probinsya ng Bukidnon, dito sa may Manolo Portage, Bukidnon. Nandito tayo mismo sa Mindanao, dito sa probinsya sa Bukidnon. Samahan nyo ako, pupuntahan natin ang aking kababatang kaibigan na pilay sa Baywang. At tara, samahan nyo ako. Shoutout pala sa lahat na taga Agusan Canyon, Manolo Portage, Bukidnon. Inabranya family, Amper family, Dairo family, Anyuber family, Baguio family, Pidoche family, at Silian family, Anyasco family, Parisi family, Corbett family, at sa ating mahal na punong barangay dyan si
anong tutok, Corbett, mabuhay ang lahat na Camp Agusan Canyon, Camp Phillips, Bukidnon, Manolo Portage sa Bukidnon. At nandito tayo ngayon sa May Plaza. Ninanamnam ko ang masarap at preskong hangin dito. At shoutout nga pala dito sa may taga Camp Phillips. At nandito kami ngayon sa may school, sa may Holy Cross High School, at ang sa likod namin ay simbahan naman ng Camp Phillips. At maya maya lang ay nandito na ang aking kaibigan. Nagkikita na kami sa wakas at masarap na kwentuhan, kamustahan, at namimiss namin ang isa't isa. At ito na, picture na para may remembrance kami sa isa't isa. At sobrang saya ko at nakita ko siya muli. At maya maya lang ay dito kami pangsamantalang pumesto dahil sumakit na daw talaga ang kanyang balakang. Binid ko muna ang kanyang knee joint para sa sciatic nerves. At medyo nasaktan siya at umaray siya ng konti. At ito naman ang ginawa ko. Next step ay konektado po ito sa lower back at sciatica dito sa may lower back. At kailangan na madaanan itong mga joint mga bones, discs at ligaments dito, pati na rin ng nerves. At ito ay binuka ko lang ng bahagya para dito sa may lower back pain niya. At maya maya ng bahagya ay lumipat naman ako sa kabilang paa niya o sa may knee, dito sa may joint. Binin ko na lang din ng konti katulad kanina. At para din ito sa sciatic nerves. Next step ko naman ay squeeze ko lang ang kanyang lower back pati ang sa kanyang shoulder para na rin dito konektado ito sa back pain dito sa may lower back. Ikot-ikutin lang natin ng bahagya pa counterclockwise at clockwise. At ito medyo nasasaktan siya dito ng part na to. At same lang din to sa kabila, konektado ito sa may balakang natin. Kailangan natin na madaanan pa rin natin dito ang joints, bones, disc o sciatica, ligaments at nerves. At ibubuka lang natin ng bahagya para matanggal na ng tuluyan ang kanyang iniinda na sakit sa balakang. Sobrang sakit daw ito. At ito pinatiis ko na lang ng bahagya. Pinatiis ko dahil sobrang sakit nito at umukin naman siya. Kaya tiniis niya ang lahat para lang matanggal na yung dinadala niyang sakit sa balakang. At ito naman yung next kong gawin dito sa may proximal medial at konektado ito sa fibula at sa tibia. At ito na yung next step kong gawin. Hinawakan ko ang kanyang talos ng mahigpit at sabay ikutin ko ng pa-reverse ng biglaan at ipupul ko na lang din ng dahan-dahan para ito sa joints. At ikutin naman natin ng counterclockwise at clockwise ang kanyang paa. At maya-maya lang ay ang phalanges naman ay ipupulang natin na lahat ng kanyang phalanges at konektado ito sa sinuses. Lahat ng mga daliri niya sa paa ay ating dadaanan. At ito i-reverse naman natin ng bahagya itong kanyang paa. At maya-maya lang ay hihilahin natin, ipupulang natin para makuha natin ang alignment dito sa may joint area.
At maya-maya lang ay dito na ako ay stretch ko ang kanyang buong katawan na medyo bubuhatin ko siya para ito sa ang konektado nito ay ang mga joint and menstrual pain, stomach ache at ang scoliosis at ang mild stroke. Legit to, walang bayad. Talagang sulit yung. Okay, legit daw, walang bayad Please subscribe TV Bisaya number 1. Okay, shout out shout out mo na yung lahat ng mga barkada mo rito. Shout out sa, kahit sino. sa lahat ng taga Pine Tree Homes Society. Sa Agusan Canyon, Malupot Bukidnon. Ito po yung dati naming kaibigan na walang pagbabago, si Bugoy Anyura. Shout out sa mga Ampere pamili, sa mga Harawla, sa mga Bagyo, Wiso, at sa iba pa, marami pa silang lahat. Okay mula dito sa Mindanao, maraming salamat sa inyong lahat. Isa pa. Isa. Ay, wah. Salamat, ya. Okay. Ang buhit na yung niluman. Ya, isa rin bangko, ulit pa. Tabiran, tagina ba? Oo. Ang pagkabir. Wah! Thank you. Salamat, Oo. Hindi ka nagmasawa?